Hi guys! So today we're gonna cook oyster mushroom with Baguio beans. Ayan. Madali lang to at sobrang mura lang na recipe. Pwedeng pang ulam at magugustuhan din sigurado ng mga kids. So let's get started. So the ingredients are first yung Baguio beans, oyster mushroom, salt, pepper, and oyster sauce. So ginayat ko lang siya into strips, paslant, same as yung oyster mushroom para mas madali siyang maluto. Ayan, so madali siyang maluto and makain ng mga bata. And then, we're gonna recap lang. Kailangan pa natin ng onion pala. We have garlic, 3 cloves, and then, syempre yung oil. So, I'm using olive oil para dito. Pero, you can use any kind of cooking oil na gusto nyo. So, painitin muna yung kawali first before tayong mag-isa. Lagyan lang ng enough para makapag-isa tayo. Mga about 2 to 3 tablespoon ng olive oil. And then, put the onion. 1 medium-sized onion lang yung ginamit ko dito. Kasi konti lang naman siya. Dalawa lang kaming kakain. So, 1/4 lang halos ng Baguio beans pwede na. Ayan. So, depende pa rin yan sa preference nyo. This is just my version. Gisahin lang hanggang sa maging translucent na siya. And then, after that, pagka translucent na siya, lagyan nyo na yung garlic. Ayan, hanggang maging medyo brown. Constantly nyo lang haluin para hindi siya masunog. Maging even lang ang pagkaluto niya. So, ayan. Super easy lang. Ayan, kapag luto na siya, you can put the Baguio beans. So, ayan. Yan yung pagkagayat sa kanya. Paslant. So, haluin nyo lang siya. High fire pa rin ako dito para madali siyang maluto and hindi siya ganun ka malalanta or tawag doon. Basta yun, alam nyo na yun. So, ayan. Haluin nyo lang siya constantly. Takpan. Mga 3 minutes siguro. Tingnan mo kung luto na. Malalaman mo naman siya kung luto na siya. Tikman mo siya. And then, i-add mo yung oyster mushroom. So, sige lang, halo lang best. Haluin mo lang siya. Ayan. Mga medium-high heat. So, ganyan lang siya hanggang sa maluto. And then, while you mix that, pwede mo na siyang i-season. Lagyan mo siya ng oyster mushroom. For this one, I think I used about 2 to 3 tablespoons. Pero again, that still depends on your preference. Kung gusto niyo medyo marami, so depende sa inyo. So, dito sakto lang para sa akin yun. Lagyan mo siya. Haluin mo agad. Kasi pag hinayaan mo lang siya nang hindi hinahalo, medyo magdadry yung oyster mushroom. I mean, yung oyster sauce. So, it has to be evenly spread out. Ayan. Konting asin. And then, ayan, asin. Sige. So, hindi naman masyadong marami. Basta depende lang sa inyo kung okay na yun sa inyo. Tapos, syempre, pepper. So, ground pepper, black pepper. Haluin ulit. And then, ayan, pag medyo pantay na siya, pwede mo na siyang takpan. Takpan mo siya hanggang sa maluto. Ayan. So, makikita mo naman siya. Magbabago na yung kulay ng Baguio beans. Ayan. So, mga after 3 minutes, siguro luto na siya. So, yan. Luto na yung ating masarap na oyster mushroom with Baguio beans. Ayan. So, of course, serve mo na siya perfecto with rice. Very healthy and very easy.
ayan, tapos na ang ating oyster mushroom with Baguio beans. Very easy to at napakamura lang. Pwede nyo ihayin sa pamilya nyo. So, sa mga susunod pang recipes, just click subscribe. Thanks for watching. See you next time. Bye!